makakatulong din po kasi marami rin po. Ma'am, sandali maka-interrupt. Yun nga bago ito Madam Chair, na nagko-convert sila from 4-piece na mga nagtatrabaho, ang mga binibigyan ayuda, and then kino-convert nila to become contractual. Bago pa mag-contractual, may job order at contract of service. Okay, job order, contract of service. May mas mababa pa. Yeah, so ang gusto ko kasi, yung mga matatagal na sa DSWD na maging regular. Yun yung concern ko. Bago sana kayo mag-transfer from becoming contractual, kung saan manggaling yung mga bibigyan nyo ng contractual na trabaho, dapat yung mga matatagal na. Meron ba? Meron bang ganong programa, Secretary? Yung sinabit po namin, Madam Chair, na plan looks into tenure. Yung pinakamatatagal muna na social worker ang mauuna, and then the second. Exactly. Nasubmit na po namin yun, and we're always proposing. Opo. Ano ginagawa sa DBM? But Madam Chair, Ano pong response ng DBM? tight fiscal space. But nakikipagtulungan ho kami sa kanila. Then we have to do Ongoing something review. about it. Yes. Kasi yung mga nasa private institution, private company, na kapag nasusumbong, inuutusan natin tayo mataga-gobyerno na, oy, bawal yan sa contractualization, kailangan i-permanent na yan, etc. etc. And yet, tayo sa gobyerno, hindi natin nagagawa, hindi natin susunod yung sinasabi natin dapat sundin. So dapat, bago tayo magmando sa private institution na sumunod doon sa bawal ng contractual, mauna muna tayo sa gobyerno. At nakakahiya dito, DSWD, by the thousands, ang contractual pa rin. Nakakaawa naman din yung mga social worker natin na napakahirap po ng trabaho nila. Hindi naman madali yun. Trabaho nila. Senator Tulfo, pagkatang number 1 violator ng ENDO, talaga gobyerno mismo. Ang number 1 sa gobyerno na pinakamaraming ENDO, kayo, DSWD. Kasi wala namang ganito kataas na 41-44%. Nakakasindak naman, halos kalahati. Talagang hindi permanent. Tama ba yun, gobyerno? Napakasama naman nating halimbawa. Madam Chair, I agree na marami ho talaga tayong mga social worker na due na talaga. Matagal na. Patuloy ho kaming naglalobby, and we will continue to lobby. What I can assure you now is to go see Secretary Mina again and to try to ask. So siguro next time, Madam Chair, patawag natin si Secretary Mina. Sobrang kakital ko sa... Kasi palagi nilang, Madam Chair, titingnan. Of course, hindi kasalanan siguro ng DSWD dahil sabi nila, yung DBM ang may problema kasi pinapasa nila yung gusto natin mangyari. However, itong DBM, medyo parang pagong pag kumilos. At kuminsan, magaling pa magpalusot. Kasi wala dito yung Poncio Pilata. Next time siguro, dalhin niyo po yung boss niyo dito, no? Actually, talagang masama talaga yung lagay ng DSWD bilang employer dahil lumalala. Ang laki ng linaki. From 31% last year, nasa 41.7, 42% na halos kayo ng puros contractual. Nakakahiya. Parati nating inaangal na wala tayong sapat na mga social workers. Pero sino naman ang magtatrabaho bilang social worker kung habang buhay ka naman magiging contractual ni wala kang benepisyo? Mahirap naman yung ganun. So next year, Secretary and DBM, gusto ko marinig na yes, inumpisa na namin yung programa na yung mga matatagal na sa amin, mga social worker, ginawa na naming regular. So kunyari, maski na sa natin 500 at a time, okay na sa amin yun. Hanggang sa ma-reach yung 4,000, after 3 years, lahat sila irregular na. Or after 4 years or 6 years. 3-year plan tayong ginawa noon. Yes. At matagal na kaming nakatutok doon. At para akong sirang plaka, taon-taon na yan Senator Tulfo, nakakapagod. At nagdududa tuloy ako, hindi ba dapat, di ba may mga minimum wage earners sa mga contractual and contract of service? Meron diyang minimum wage, di ba? Nakita ko listahan noon Ganun pa rin. Baka meron pang below minimum. Wala naman hong below minimum, but totoong may mga minimum wage. Wage. Ito na yung mga beneficiaries mo ng AKAP. Madam Chair, actually, we do extend assistance to them regularly. Talagang bine-extend natin. But Madam Chair, what we'll do is we'll keep on lobbying. Sinabit na namin yan, and every time nagpo-propose kami ng budget, nilalagyan talaga namin ng allocation. We'll keep on pushing
for more plantilla positions. Yun yung pinag-uusapan, plantilla. But then again, Madam Chair, let me reiterate na we'll have to work with DBM on it. Kasi Okay. kami submit, pati yung tier 2 namin meron. I'll go see Secretary Mina. I'm sure she's open to this. So what are the tasks being handled by our contractual and COS employees? Why exactly is your department with the highest ratio? Madam, example ho sa 4-piece, tsaka doon sa disaster namin. No. Itong dalawang departamento na to, wala ho talaga kaming plantilla for them because even the bureaus themselves are not chartered bureaus. For instance, yung disaster namin, walang bureau na walang bahay yung mga empleyado. The reason being there, Madam Chair, is parang the historic context, hindi parang, but the historic context yan was, it's a responsibility that was given to the department gradually. And then, before I came in, nagkaroon ng move to regularize them. Ang nangyari naman doon, there was a talk about the disaster department. So sabi, let's put a hold on that muna. So that by itself, we have a whole cluster on disaster response na wala ho talagang regular na employees. Kasi yung bureau niya, the creation of the bureau, wala rin ho. And we've been pushing for the creation of that bureau already para may plantilla. Ganun din ho nangyari sa 4-piece. So yung dalawa lang alone, wala ho talagang regular employees kami doon. Iba pa ho yung operating departments like the operations. So, kaya palaki siya ng palaki, parami yung programa, pero walang bahay, walang bureau that babahay sa plantilla positions. Okay. Sinasabi mo yung inaasahan, yung creation ng bagong department o ahensya na hanggang ngayon wala pa yung disaster management. Nawala na ho yun. So, now we're back to the drawing board na. Madam Chair, parang wala na ho kaming nabalitaan, wala pa. Nabanggit sa SONA yon, na priority measure yon at nabanggit ulit sa LEDAC. Madam Chair, I'm not privy to, it slips my mind, but what we'll do is we'll keep on pushing na i-regularize na lang yung bureau namin ng disaster. For instance, that's a major function, wala kaming bureau. Okay. Tanungin ko lang kita, simple question, Secretary. Ilan po ang mga social workers sa DSWD na 5 years pataas na naninilbihan sa DSWD and yet contractual pa rin sila? How many are those? How many of them? Meron nga 15 years na eh. So gusto ko yung 55 years and above. Social worker. Madam Chair, pati mga social worker yung iba walang item. We don't have enough plantilla positions for social workers. Yes, Madam Chair. Kaya ngayon gusto ko malaman, Secretary, ilan yung mga social worker na hanggang ngayon ay wala pa rin item, 5 years and above na, naninilbihan sa DSWD and yet regular pa rin sila. Meron pa ata, Madam Chair, 15 years na. Social worker sila doon sa DSWD, matatanda na, meron pa, mag-retire na lang, contractual pa rin, kawawa naman yung tao. And yet, pinapasok sa DBM, and DBM, natutulog sa pansitan. Ma'am, ano? Hindi ikaw, ma'am, ha? Pero mga kasama mo, yung mga alipores niyo po, ma'am, ano? Yes, ma'am. Ma'am, dapat gumawa na kayo ng paraan by now kasi last year I raised this issue. Kasi para kami sirang plaka taon-taon na. Kasi ang Pagka next gumawa ng written response kay Senator Tulfo, humingi Yes. kayo sa DBM.